So, alagaan natin yung ka-90s. Ayan, marami yan. So yun sa mga ka-90s. Ayan na, nagbe-breed nga pala tayo ngayon ng ano. Una sa lahat sa shoutout sa lahat ng mga ka-90s natin dyan. Sa mga kumuha ng Red Venom load, shoutout na rin. Ayan. Maraming salamat sa mga sumuporta. Ayan, sana wag nyo skip yung video ka-90s ha. Sa mga kung bago ka pa sa channel ko, ayan. So huwag nyo kalimutan mag-subscribe, like tsaka share, mag-comment lang kayo sa baba kahit mag-comment lang din kayo sa baba ka-90s. So yun, gusto ko lang pakita sa inyo ka-90s na nagbe-breed nga rin para tayo ng mga gagamba. So naka-video lahat ka-90s, simula nung itlog pa sila hanggang sa namisa na. Yan, so aabangan natin ka-90s hanggang sa mamisa yung mga itlog ka-90s. Tapos hanggang sa lumaki sila kasi nga tinuruan tayo ng kaibigan natin na taga Cebu paano talaga mag-breed. Kasi nga subukan natin ka-90s na i-introduce sa taas ka-90s na pwede rin palang i-breed yung mga spiders ka-90s. So, kasi nga nagre-react yung DNR kasi nga yung spiders daw galing sa wild, bawal silang hulihin, saka baka maubos daw. Kaya sinubukan namin mag-breed para yung mga breeding spiders yun na yung ilalaban, para hindi na tayo kukuha sa bukid ka-90s, para matanggap na sa lipunan ka-90s yung paggagamba. Yan, so sana yung iba sa mga gusto magpaturo dyan, pwede nyo kayo comment, pwede nyo kayo message sa Facebook. Share ko sa inyo yung mga natutunan ko ka-90s, paano palakihin yung gagamba. So upload natin ka-90s sa every update sa mga gagamba natin, sa mga breeding spiders natin ka-90s. And so pakita ko sa inyo ka-90s yung videos nung kapipisa pa lang nila. So yun, shoutout na rin sa mga nagpapa-shoutout. Yan, nasa screen. Shoutout. Sa mga kumuha ng Venom load, shoutout na rin. So yun, sana enjoy yung video ka-90s ha. Yung ka-90s, so actual video ng paglabas ng mga breeding spiders natin ka-90s. Spiderlings. Ito yung batch 2. Ayan. Kalalabas lang nila. So alagaan natin yung ka-90s. Ayan, marami yan. For sure, konti lang yung mabubuhay dyan. Sana marami yung babae kaysa lalaki. Kita nyo ba ka-90s? Ang dami. Sobrang dami nila. Lumalabas na isa-isa silang lumalabas. Zoom ko ka-90s ha. Ayan. Dami nila ka-90s. Ito yung itlog ng ng good size na gagamba. Siyempre yung kukunin natin dito ka-90s yung lang yung mga rare, yung may mga marka lang sa likod. Tapos yung mga tigre, yung mga kursunada nating tigre ka-90s. Yung mga dilaw na tigre. Sana may mabuhay. May mga marka. Kasi after 1 month kasi ka-90s na hindi pa sila nahiwalay, nagiging cannibalism sila ka-90s. Nakain nila yung isa't isa. Sobrang dami yun.
Kalalabas lang. So, ito yung ating second batch. Yung third batch ka 90s ito. Parang lalabas na din to ngayon. Ano? So, maya-maya siguro lalabas na din yan. Nauna lang to. Ito yung third batch. Ito yung ano. Second batch. Yan. Isa-isa na silang lumalabas. Satisfying ka 90s, oh. Satisfying tingnan. Yun. Dami ka 90s. Sana marami yung mabuhay. Mga 20 plus siguro. Pwede na yun. Nagsilabasan na sila ka 90s. Maliksi pa talaga. Gutom na sila ka 90s, oh.